Ngayon, I will show you how I make my sinaing na mackerel or inun-unan sa bisaya. First, hugasan muna natin ang isda ng maigi at hiwain sa gitna para pumasok ang lasa sa loob ng isda. Yan, papakita ko din ang mga ingredients. Una is yung pati or fish sauce. Vinegar. We have chili, onion, garlic, lemongrass, and ginger. Now we put it in a pot. This is optional guys, ang paglagay ng pichay sa loob or sa lutuan. Try ko lang kung ano ang lasa niya. Then you have to spread some ingredients, not all but half of it. Like the garlic, lemongrass, ginger, onion, and the chili. At sunod, ating ibabalot ang isda sa dahon ng saging. Again, this is optional. Dahon ng saging kasi nagbibigay ito ng bango o amoy sa isda. Ibabalot lang natin isa-isa at i-arrange natin sa lutuan. Pwede nyo rin hindi hatiin ang isda. Sa akin, hinati ko lang kasi masyado siyang mahaba sa lagayan. Ayan. Sundan nyo lang ang aking video guys para malaman nyo kung paano ko siya nilalagyan ng mga ingredients, paano ko siya niluluto. Enjoy guys! Enjoy watching!